Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Tuesday. Warm up. Hem. Nararamdaman ko napapagod siya. Nakakainis. Pagod na yung lalamunan mo kasi subo ka na naman ng subo. Saan ka na naman napapasubo niya. Alam mo na kapag ganitong medyo palaaway tayo kung saan tayo napapasubo. Basag ulo pala. Bakit nawawala yung asawa ko? Bakit nawawala yung nanay namin, sabi ng mga anak niya? Ayun, napasubo na naman. Nakipag-away na naman doon sa kanto. Dapat mga kabisyo choose your battles. Yes. Hindi po sa lahat ng oras lahat ng mga pwedeng ikapikon po ninyo, ikagalit po ninyo, ikayamot po ninyo, papatulan po ninyo. Agree. Totoo, may mga bagay na ihiga mo na lang na malalim. Itulog mo na lang. Itulog mo na lang. Pero ang weird kasi, kung bawa sa road galit rage. Galit ako, matutulog. Ang weird kasi, road rage, diba? May itang ulo mo kasi inunahan ka. O kaya ano ba yung mga usual kapag sa kalsada, binusinahan ka na malakas. Yung mga ganun. Ang weird na, kakalmain ko sarili ko, tulog muna ako. May pasok ka sa school. May pasok ka sa office. Wag ganun. Wag literal yung pagsunod sa mga payo namin. Sa true, diba? Yung mga payo namin, mga konti lang po yung mga kunin, wag po lahat. Kasi yung makakatulong correct, lang. Kasi hindi po lahat applicable sa tunay na buhay. Ayan. Totoo. Hindi, halimbawa, tama din naman yung pagtulog, partner. Ako tinutulog ko talaga, kunyari, itulog I'm mo. In a bad mood. Correct. Yung itulog mo siya, halimbawa, may kaaway sa loob ng bahay, yun, pwede yun. Kesa mainis ka sa anak mo, kesa magalit ka, kesa mayamot ka, di ba? Itulog mo muna pagising mo, mainit pa rin ang ulo mo, pero medyo kalmado na. Totoo yun. Hindi ka na basta-basta makakapagsalita ng masasakit, makapagdesisyon ng mali. Agree. Yan. Totoo yun. Minsan kailangan, nakakatulong po yung paghinga ng malalim. Yan. Yung breathing na tinatawag, ako naniniwala ako dun Inhale, exhale. Kapag na-stress ka, nakakatulong po yun para ma-relax tayo. Kasi pag hindi natin inalaw o hinayaan na mag-relax yung katawan natin, tendency is magsabi ka ng kung ano-ano nang hindi mo na naiintindihan yung mga sinasabi mo. Tama. Na nakakasakit ka na pala. Correct. Diba? May iwasan po natin yung mga bagay na yun kapag matuto nating ma-relax ang ating isip at katawan. Yes. Chill. Chill ka lang, hindi lahat Pwede. Papatulan. At saka alam nyo, ito pang malupit dyan. Ako, kung di nyo pa alam, pero dapat memorize nyo na, di ba? Everything in this world nowadays ay nabibidyo. Everything po ay nakukuha ng picture. Correct. Yan, di ba? Ang malala dito, hindi naman alam ng mga netizens, hindi alam ng mga Pilipino, hindi alam ng mga bashers ang buong pangyayari. Ang makikita lang nila yung meron kang sinigawan. Correct. Pero ang hindi nila alam, bago yung clip na may sinisigawan ka, sinapak ka muna. Totoo. O kaya nilumpo ka, hindi lang halata sa video, di ba? Mga ganon. Kasi diba? ayaw mo lang, gusto mo makita matibay ka eh. Gusto mo pakita strong ka, pero di ba pinilayan ka na. Hindi lang nakita ng marami. Sa true. Ang nakita diba? na lang nila is one side of the story. Correct, which is naninigaw ka. At ang sinisigawan mo, mas matanda sa'yo. Yan. O kaya, ano tawag doon, mukhang mas payat sa'yo, di ba? Mas mahina, mas maliit, di ba? May mga ganon. At sila yung lalabas na biktima. Correct, di ba? Ang hindi nila alam, di ba? Bago yung maliit na yung kinagat ka muna, di ba? Ang dami naisip. Pinutulan, nilumpo na. Kinagat. Totoo naman na. Minsan na nakikita lang natin just one side of the story. Pero ang hindi natin alam, 'di ba? Meron two sides talaga 'yan. Correct. May trigger 'yan kung bakit siya nagkaganyan. Ganon. Huwag nating titingnan lagi ang isang bahagi lamang ng kwento, mga kaibigan. Importante po 'yun, ha. Iwasan natin na maging judgmental. And tama yung binanggit mo, partner, life is too short to be mad at something. Correct. 'Di ba pag lagi mo nga hayaan na nagagalit ka sa mga bagay-bagay na nakikita mo, tatanda ka na maaga. Nako. Mamamatay ka ng maaga. And what's worse, hindi ka muna mamatay, mabulok ka muna. Makikita ng mga tao dahan-dahan, no? Correct. Makikita ng mga tao sa paligid mo, dahan-dahan ang pagbulok mo. And what's worse, mabilis din ang pagbulok mo, di ba?
Yung pumasok ka sa opisina ng Fresh, the next day bulok ka na, di ba? Nang dahil saan? Diba? Yan, sa anger. Yes. Negativity. Totoo, minsan talaga, may mga sitwasyon na kapatol-patol. Oo, may mga taong kapatol-patol talaga. Kaya lang kung ito yung magiging dahilan kung ba't masisira ang lakad. Tama. Masisira ang mood mo. 'Di ba? Hayaan mo na lang muna. Kaya lang minsan kasi, kaya yung mga ibang katwiran nila, kaya hindi nila hinahayaan. Kasi kapag hinayaan mo lang, hindi matututo. Gets, partner? Parang, Totoo parang ikaw na yung katapat niya para parang matuto siya. Ganon. Kasi patuloy at patuloy niyang gagawin ito hanggat wala siyang nakikita na kukuhang katapat na magsasabi sa kanyang, hoy, mali yan. Pwede din. Yun din naman yung mga katwiran ng iba. 'Di ba? Pero ako, partner, kung ano lang yan, yung maliit na bagay. Hindi na para mainis ako ng sobra o mayamot ako ng matindi. Pero then again, gets ko rin yung mga taong naninindigan. Kapag lagi mo pinapabayaan, lagi kang chill at laging okay lang sa'yo, patuloy at patuloy na mag-aambuso yung mga yan. Merong example, kunyari, yung mga nagpapadeliver minsan, pag nagpapadeliver ka kasi may mga cash out yan. So, kunyari, hindi ka nagbigay ng cash or hindi ka nag-iwan ng cash. So, pwede kang parang transfer. Di syempre may fee yun, yung mga transfers, cash out, cash in, kung ano man ang tawag, cash between, above, below, pa-diagonal, di ba? Basta meron siyang fee. So meron yung standard na fee. Meron namang mga iba na mag-over talaga sila. Na-experience na isa kong friend yung overpriced. Correct. Overpriced ng transfer fee. Yung friend kong yun, partner, may sari-sari store. So alam niya yung range na kapag ka 1,000, ito lang yung transfer fee. Every 1,000 yata, ito lang yung transfer fee. So yung sinisingil ng rider, sobrang, as in, mas malaki pa doon sa amount ng item. Mas matindi pa dun sa parcel. Hindi, ano siya, hindi, kung iisipin mo, basta parang, malaki. Hindi normal. Hindi naman din, partner. Kasi kung usual na 20 for every 1,000, hindi ko sure. Parang kung 3,000 yun, edi dapat mga 60 or 70, may mga ganon. Ang sinisingil ni Kuya parang mga 120. For other people, sige, haan mo na nga lang. Magpapasko naman o kaya mas kailangan ni Kuya yan. O kaya baka matindi yung pangangailangan. O baka taga Manila siya pero tugigaro siya magka-cash out. Kailangan niya ng extra pera. For others, hayaan mo na lang. Sige na lang. Lalo na yung mga hindi alam. For others, na alam nila pero hayaan nila. Meron naman mga iba, hindi nila alam na ganun pala, na mas mura pala dapat ang babayaran. Yung iba alam nila. So, yung iba, sasabihan talaga nila. Kasi hanggat wala nagsasabi sa kanya, hindi sila matututo. Patuloy niyang gagawin yon. Patuloy siyang mambibiktima ng mga taong hindi aware doon sa tunay na presyo. So in this case, dito talaga papasok yung choose your battle. 'Di ba? Alin ka doon? Ikaw ang makakapag-decide doon para sa sarili mo, kabisyo. Ikaw ba yung tipo ng taong you always deal with the argument or chill ka na lang, pinapalipas mo na lang. Hayaan mo na lang. Kasi pareho naman tong may consequences. 'Di ba kapag pinili mo na chill ka lang, sige, bahala ka na. Ang katwiran natin, Diyos na ang bahala sa iyo. 'Di ba? May mga karmahin yan in any other way. Mga ganyan. May mga ganong tao. May balik yan. Ganyan. Ang consequences nun, alam mo na. Diba? Pero kung ikaw yung tipo ng tao, hindi, papatulan ko to para matuto siya. Diba? Tuturuan ko siya ng leksyon. Correct. May consequences din yun. Meron, diba? So, it's your choice. Okay din naman. Hindi natin sinasabing mali parehong may consequences. Correct parehong tama, parehong may consequence. Diba? So, nasa saan ka dun? Correct. At dapat kilala mo yung sarili mo. Kung ikaw yung mga tipo nga, mag-init lang ng konti yung ulo mo, magkulo lang ng konti. Babasag ka na. Correct. Diba? Ng mukha ng katabi mo. Huwag ka nang pumatol, tumalikod ka na, hayaan mo na lang. Diba? Totoo. Pero kung ikaw yung tipo nga, kaya mo namang panindigan na turuan ito ng leksyon nang hindi mo ikamamatay. Diba isipin mo ang weird, ikinamatay mo kasi ikinaatake mo sa puso. Uy, posible ha? Hindi posible. Malayong hindi mangyari yun. Correct ka. Diba? Posibleng mangyari. Correct. Diba? So ikaw yung tipo nga, medyo mahina na nga yung puso mo sa mga ganyan kasi mga bagay, ayan yung hayaan mo na. Mas kilala mo yung sarili mo. Hindi na namin kayo tuturuan kung alin at paano. Ang sinasabi lang natin, choose your battles. Nagsimula lahat sa pagkapaos ko Parang lahat yata pinatulang ko. lahat na makita niya, sinitan niya. Hindi. Lahat ng racket pinatulan. Ayan tuloy, napagod. Yan din yung sinasabi natin, di ba? Pagdating sa mga gawain.
Wag mo akuin lahat. Tama. 'Di ba? Wag mong sayuhin lahat. Alam mo ang example nga daw ng isang tunay na leader o isang mabuting negosyante ay yung kaya mo daw i-duplicate ang iyong sarili. Ibig sabihin, kahit wala ka, tatakbo yung kumpanya. Correct, Oo, correct. kasi may mga taong pwedeng pagkatiwalaan kapag ka may sakit ka, kapag ka may nararamdaman ka. Ang tawag ng Ganun. delegation. Yes. Oo, dapat marunong kang magpasa ng Oo, trabaho. wag mo akuin lahat. Hindi ka Pasa ng pasa superhero. lang. Correct. Hindi ka superhero. Oo. May mga iba kasi talaga naman, wow, kakayanin lahat. Kahit Oo. alam mo na talaga napapagod na yung katawan. Usapan natin ito kahapon. Pakinggan Yes. mo ang katawan mo. Ano ang sinasabi ng katawan mo? Yan. Naghahanap po ng lalaki. Yun yung sabi ng Iba, katawan mo. iba. Wag na lahat, naman. hindi lahat ng bulong ay Oo, dapat pakinggan. Diba? Dapat Lalo na kung may alam mo- asawa ka, Correct. committed ka, may jowa Sa ka. truth, oo. Wag ganon. Kasi alam mo, maraming mga taong pwedeng mag-tempt. Oo. 'Di ba? Pwedeng umakit sa at lagi mo tatandaan hindi mo dapat papatulan lahat. Totoo yun. So, tama. Yung pinag-usapan natin kahapon ay konektado sa pinag-uusapan natin ngayon that you always need to listen to your body. Tama. Ano yung sinasabi ng katawan mo? Kung ikaw ay sumasakit palagi ang ulo, di ba nangangalay ang likod mo, may sinasabi yan. Correct. Huwag mong ipagsawalang bahala yan, kabisyo. Baka bukas makalawa, matumba ka na lang. Hindi natin masasabi, Kasi 'di ba? dinededma mo yung sinasabi ng katawan mo eh. Feeling mo kaya mo lagi. Correct. May mensahe na siya sa'yo. Ayaw mo lang pakinggan. Kapag halimbawa masakit na yung gilagid mo, pagod na siya, tama na kasi kakatira ng mga samgyup. Hindi na kaya Galing na kakanguya ng taba. Hindi yung taba yung partner yung makunat yung mismong laman di ba? So tama na, itigil mo na, numinipis na yung gilagid mo, katitira niyan, wala nang ipin Gilagid na lang yung gumagalaw, di ba? Totoo. Yung mga ganyan. Kapag ka ganyan, yan yung mga ways of telling yourself that you have to stop, look Yes. and listen, di ba? Totoo yun. Di ba? Stop. Titigil ka muna. Look, ano bang nangyayari sa katawan ko? And listen, pakinggan mo. Totoo yun. Bakit siya nagkakaganito? Bakit may masakit? Bakit may ngalay? Bakit may manhid? Correct. Oo. Huwag natin pinagsasawalang bahala yun, lalo na kung 40 ka na. Sa Diba? O truth. 30 ka na. Naku, Lalo na kung totoo yan. senior ka na. Ayan na nga. Nako. Yung katawan mo, hindi ka siya katulad ng katawan ng 20-year-old. Correct. Siguro nung bata-bata tayo, okay lang Minsan dinededma natin kasi kinakaya natin yun. Nakaka-recover agad yung katawan. Correct. Pero hindi ba tayo mga 40 na, 50 na mga senior? Yan. Mapuyat ka lang ng isang gabi. Diba? Hindi ka na makaka-recover agad kinabukasan. Totoo. Mahaba-habang pamamahinga na ulit ang Correct. kailangan mo. Kung alam mo sa sarili mo na ngayong 40 ka na, hindi ka na malakas uminom, huwag mo Oo. nang ipilit. Tama. Diba? Dahil Sinasabi ng katawan mo, mahina na yan. correct, hindi ka na katulad ng dati. Nako, ngayon matanda ka na, isang pitik lang sa atay mo, abo na yan. Diba? Yun ang mensahe, Makinig pakinggan ka. mo. Ganun. Diba? Totoo yun. Let's always prioritize self-care. Napaka-importante po nun. Totoo. Minsan may gusto tayong ayusin sa buhay ng ibang tao, kakausapin natin, papatulan natin, di ba? Kasi kailangan matuto sila Pero minsan ikaw pala yung talo sa bandang huli. Yes. Diba? Kailangan mas protektahan mo muna yung sarili mo bago yung ibang tao. Corrected Listen to by. your body. Importante po yan. Yun yung mahalaga po mga kabisyo. Pakinggan po natin ang ating katawan. Kapag ka sinasabi na po niyang pagod na siya, huwag ka na kasing rampa ng rampa. Totoo, minsan pinipilit pa natin Puyat pa ng puyat. Oo, diba? diba? Trabaho pa ng trabaho. Tama. Pag sinabi niya matulog ka na. Correct. Diba? Antok ka na. Nakailang, diba, baso ka na ng kape. O, kinabukasan, ano nangyari? O, diba? Diba? Nahihilo ka? Correct. Mas matapang ka pa sa pinakamatapang dun sa iyo, kakakape mo, diba? Tapos sasabihin mo, bakit nahihilo ko? Diba? Kaya parang pagod na pagod ako? Oo. Inabuso mo yung sarili mo kahapon. Tama. Kasi ngayon, diba, ngayon latang-lata ka. Hinang-hina ka. Lahat ng bagay Ay, na naku. ginagawa natin na may consequences. Lahat- Cause and effect. Actually, partner, lahat ng usapan natin usapan ng mga masasakitan likod. Yan. At lahat ng usapan namin, hindi rin namin ginagawa sa mga sarili namin. Sa true. Kami, mga kabisyong, kaya namin magtrabaho kahit pagod na kami, go. Di ba? Alang-alang sa pera, di ba? Oo. Di ba? Pero kung makapangaral kami, kapag ka hindi na kaya ng katawan mo, itigil mo na yan. Stop, look, and listen. alam nyo, Kaso, may nag-offer. Oo. Sayang din. Kaya hindi kami tumatapok sa politika Lahat ng mga sasabihin namin. Kinakain po namin.
Hindi namin magagawa, sure. Oo. Buti nga hindi namin ikinatabalat naman kinain naming mga pangako eh. Di ba? Importante yun mga kaibigan. Lagi natin i-consider yung well-being natin o ng mga kasama natin. Correct. Diba? Napaka-importante. Kasi lagi po nating tatandaan kapag tayo pa ay healthy, tayo ay masaya, tayo ay okay. Ibig sabihin, makakapagbigay po din po tayo na maayos na pagmamahal, serbisyo sa ibang tao. Kasi ang mangyayari dyan kapag sobra ka ng pagod, sobra ng tindi ng stress mo, hindi mo pinakikinggan yung katawan mo, nakakairita ka na rin kasama. Totoo yun. Kasi mainitin ang ulo mo, lahat na lang sinisita mo. Diba? Correct. At tatandaan natin, ano po yun responsibilidad natin sa sarili natin na alagaan ito. Iisa lang ang katawan natin, hindi napapalitan, so be responsible. Correct. Diba? Na alagaan po natin ito ng mabuti. Isang malaking check ng pink na ballpen. Salamat na marami sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!